umaga, Kadiyon Max. Ready na naman po tayo going to Manawag. Tapos Charity Binalonan. Let's go. Bali pupunta po lahat mga yan sa Binalonan for Charity. Nag-trip po kami ngayon. Po. Ito na naman kami, tinggo ko din yan. Yan po kami yan. Yan po kami. Ito na din kami sa Binalonan. May town proper. Pagkakita niya tayo. Yan. Bye. Ayan, dito na kami sa Binalonan. Kung saan ito yung hometown ko. Dito po kami magkakarating yan. Ayan sila. Pwede madami-dami ng kahit saan nandito. May mga taga Pampanga, Bataan. Tapos may SPD pa kami kasama. Ano yung mga grupo ko. SPD. Pampanga. Meron pa pala mga taga-Lugos din. Kapiti. Wala, may Indonesia din dito. Ano, Indonesia.